What brings you here? Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Diretso rin mo na ako. Ano gusto mo? You, Mr. Wong. Dalawa kayo mag-ina nagtatrabaho dito sa kumpanya. Bakit dito? May kutob ka, no? Good to see you, Gia. David, search will be over very soon. Never lose hope. Dumaan ako sa office ni Ninong Manny the other day. Parinig ko usapan niyo. Hina kapag nalaman to ng papa mo. Don't worry, Ma. Your secret's safe. Ano further notice? Sigurado ka na ba talaga sa desisyon mo, anak? To stay under one roof with Dana? Paano na yung pagkahanap niyo ni Gia sa anak niyo? Lahat naman to, Mom, ginagawa ko para kay Michael. I just want to make sure that despite everything, he's okay. Yung paghahanap namin sa anak namin ni Gia, ibang usapan na yun. I guess this will be my room for now. Asan na yung gamit ni Michael? Ako na magbababa. Thank you. Excuse me. So, ayaw mo talaga akong makasama sa isang kwarto? Oh, don't worry. In-expect ko na rin naman yun. Pero thank you. Pinastay mo kami dito ni Michael. Oh, you look so surprised. David, huwag ka mag-alala. Hindi ako pumunta dito para manggulo. Alam ko naman na ginagawa mo to para kay Michael. At saka, ang dami na nating pagkakamali. Kahit man lang yung buhay ni Michael, maitama natin. Yeah, Dana, let me help you. Hindi. Ako na dito. Sunduin mo na lang si Michael sa school. Sinabihan ko naman sila na ikaw ang susundo. Honey, tulungan mo kong hanapin yung anak ni Gia. Please. I want you to hire the best private investigator for this. Okay? At ikaw pa talaga ang maghahanap sa anak ni Gia. Saglit pa lang nawawala yung apo mo dun sa bahay eh. Yung isang apo mo naman ang asikasuhin mo. Inuuna mo talaga yung partido ni Kai. Dapat pabalikin mo na lang si Dana sa atin sa lalong madaling panahon. Ako nakakausap sa kanya. Manny, pag nakakuha ka na ng investigador, let me know right away. Thank you. Huwag na ako. Marami pa kayong pag-uusapan. Ay, sumagot ang tawag ng Dana. Ganun na lang yun. Yung anak ni Gia, willing ka mag-hire ng private investigator, pero yung anak mo, tatawagan mo lang. Those two are unrelated to each other. Come on. Apo ko ang nawawala dito. Paano naging unrelated? Bunga ng kataksilan ni Gia at ni David yung batang yon. Sana, isipin mo naman kung anong mararamdaman ni Dana. Blood is blood, Lucy. Whether you like it or not, kadugo ko pa rin yung anak ni Gia at hindi ako titigil ang hindi ko nahanap yung bata. Thank you po, Daddy. Para saan naman yun? Kasi po, magkakasama na po ulit tayo ni na Mami. Hindi na po sasabihin sa akin ng mga classmates ko na
broken family po tayo. Iyan ba yung sinasabi nila sa'yo? Opo, pero ngayon po, hindi na nila yun sasabihin. I'm so happy na bati na po ulit kayo ni Mami. Michael, sorry kung naiipit ka sa amin ni Mami. Paglaki mo, promise, explain ko lahat sa'yo. It's okay, Daddy. Basta magkakasama na po ulit tayo. Magiging happy na po ulit tayo ni na Mami. Lucy, Alam mo ni Dana ang totoo. paano? You were careless! Narinig ni Dana ang conversation natin over the phone at nakita niya ang DNA test na dapat dinispose mo na noong una pa lang. Gusto ko na sana sabihin itong lahat kay Adam noon pa. Habang maaga pa. Hindi ko mapakali. You know, Dana, she's impulsive. No! Gagawin natin ng paraan. Hindi pwedeng masira ang pamilya ko. Kakausapin natin si Dana. Gagawa tayo ng paraan para makinig siya. Tutulog na si Michael. Pahinga ka na, anak. I'm just really happy na nasa poder na ulit natin si Michael. Masaya niya kanina. Sabi niya dahil magkasama ulit kami ni Dana sa isang bahay. I wanna tell him the truth, kaso... Masyado pa siyang bata para malaman ng lahat. Let him be a child a little bit longer. O ano, kamusta ba yung lakad niyo ni Gia? Yung nag-text sa'yo, nakausap mo na ba? Hindi na sinasagot. I tried calling and I tried texting pero wala. Tinakot ko na nga na sasampahan ko ng kaso pag hindi nagsabi ng totoo pero wala pa rin. Earlier I tried calling pero hindi na sinasagot. Anak, huwag ka sana mawawalan ng pag-asa. Alam mo, I don't believe in superstition pero may kutob ako na tama si Comling. Just keep the faith, anak. Sana nga, Ma'am. Alam mo, mas nag-aalala nga ako para kay Michael eh. Paano kung mahanap niyo yung anak niyo ni Gia? Paano na si Michael? Kahit kailan lang hindi magbabago ang pakikitungo ko kay Michael. He'll always be my son. Pinoprotektahan ko lang siya, Carol. Kaya ako ginawa lahat yung ginawa ko and now I'm the bad guy? Intindihin mo kung saan ang gagaling si Dana, Lucy. Malamang ang pakiramdam niya, binitrain mo siya. Lucy, baka naman this is a good opportunity. Good? Anong good sa nangyayari, Carol? Magkasama na ulit sila ni David and not only that. Hinahanap ni Gia at ni David yung anak nila. Pati si Adam, hinahanap yung bata. Yun mismo ang sinasabi ko, Lucy. Just think about it. Singaporean si David. If he decides na bumalik sa Singapore, kasama si Dana at Michael, tapos ang problema. Ano? Magkasama sila ulit? No! Yun naman ang gusto ng anak mo, Lucy. Simula pa lang, yun na talaga ang plano nilang dalawa, di ba? Kapag wala dito si Michael at David, walang makakapagpatunay na si Michael ang anak ni Gia. Kapag maging Singaporean citizen si Michael, mahihirapang kunin ni Gia ang bata. Mas mahirap magkabot sa ibang bansa. Ibang batas ng Singapore sa atin. Beses ka nang sinaktan ni David, hanggang ngayon hindi ka pa natututo, Dana? Bakit pinagsisiksikan mo pa rin ang sarili mo sa kanya? Ginagawa ko lahat nito para kay Michael. Sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, asawa ko pa rin si David. Si Michael tsaka si David, they're both my family. And of all people, dapat ikaw ay nakakaintindi sa akin kung bakit ko sila pinaglalaban. Magkaiba ang sitwasyon natin. Hindi pa, parehas lang tayo ng sitwasyon. Lahat ng mahal mo sa buhay, pinaglalaban mo. Ganun lang din yung ginagawa ko. Alam mo kung ang tibay-tibay ng security system nila,
It was so easy for me to hack into yung buong computer network nila. So you hacked into a bank? That's illegal. Illegal kung mahuhuli ka, pero hindi ako mahuli. Ang galing-galing mo. Sige, tell us more about it. Hanggang mabore kami. Dana, Tiffany, this boyfriend of yours, he's so full of himself. Mr. Me, myself, and I. Sorry kung nabore kita, Dana. Excited lang ako magkwento. Whatever. Bakit ba ang init-init na naman ang ulo? Ano pa nga ba? Ano? David na naman. Tiffany, may balak silang hanapin yung anak nila. Ano kasi mawawala yung Gia na yan sa buhay ko? I guess itutuloy na nila yung plano nilang magsama. I mean, ilang beses na din naman gusto makipaghiwalay sa'yo ni David, di ba? Hindi ko hayaan mangyari yun. Better do something about it. Correct. Kung ayaw mong maging family ever after sila, better make sure na hindi sila magsasama at all. How am I gonna do that? Give them distraction. Kung meron silang pinag-iisipan na iba, wala silang time magsama. Dapat ba talaga tayong maniwala sa sinabi ni Kong Lin? wala namang mawawala sa atin eh kung maniwala tayo. Sa sitwasyon natin ngayon, we have to take even the smallest chance na mahalin ako natin. We have to start with what we know. Ano bang alam natin? Na si Harry yung kumuha ng bata. Nakakasiguro ako na hindi niya magagawa ang lahat ng ito kung wala siyang katulong. Susubukan kong puntahan ulit si Tita Carol. Kaibigan ni Lucy si Carol. Sigurado wala kang mapapala sa kanya. Wala ba kayong kakilala na pwedeng tumulong kay Harry? Malamang meron siyang contact sa ospital para magawa niya lahat ng yun. Wala eh. Wala sa ospital. Nadaan lang kami doon nung nanganak si Gia. Pero may nabanggit siya. Ria Almendra. Kaklase niya to nung college. Sa ospital kung saan nagtatrabaho si Ria, dapat kami pupunta. Si Ria lang ang kaibigan ni Harry na tiga Cebu. Hindi kaya siya yung nagte-text. Yung nagme-message sa akin. Let's go to Cebu. Hindi na, David. Ako na ang pupunta. Gia, anak ko rin yung hinahanap natin. Let me help you. Simple lang naman ang hinihiling ko sa'yo, Ninong Manny. Pag nanggaling sa'yo, hindi nakukontra si Papa at si Gia. Make sure na wala ng project na ma-approve si Gia. In that way, mapipilitan siyang bumalik sa Singapore. Kumpanya magsasuffer sa mga gusto mong mangyari, Dana. Hindi naman malaking kawalan si Gia, Manny. Pag nawala si Gia, mababawasan ang problema natin. Kahit mawala ng project si Gia sa Dragon Empire, hindi pa rin ibig sabihin niya na aalis siya. Pero tayo yung pinakamalaking ka-brand alliance nila. Dali-dali ipa-blacklist yan sa ibang kumpanya. Dana! Ninong Manny, gusto mo ba talagang sabihin ko kay Papa yung ginawa ninyo ni Mama? Just do what she's saying. Harangan mo lahat ng projects ni Gia. Then I will keep my mouth shut. Win-win situation. Dana. Hindi mo pa talaga ako kakausapin. Wala na tayong dapat pag-usapan na. Anyway, I have to go. Nag-promise ako kay Michael na magse-celebrate kami. Dahil buo na yung pamilya namin. Fine! Hate me all you want. Pero huwag mo kakalimutan na ginawa ko yun para sa kabutihan mo. Ano to? Di ba gusto mo magkasama-sama na kayo ni David? Matagal nyo na naman planong tumira doon eh. Mangyayari lang yan kung maaayos mo ang citizenship ni Michael.
Legally adopted siya ni David, kaya magiging mabilis lang ang proseso. Ayoko umalis ka. Ayoko sumama ka kay David. Pero siyang pinili mo eh. Ma, alam mo namang hindi papayag si Papa eh. Tulungan kitang paliwanag. Dana, kapag na-approve ang citizenship ng Michael, kahit pa malaman ni Gia ang totoo, hindi na niya kayo mahahabol. Mahihirapan siyang kunin ng bata dahil iba ang batas na nag-a-apply sa Singapore. Hindi niya maaagaw sa iyong anak mo. Why are you doing this? I want you to be happy. Mangyayari lang yun if you can start over. Ma'am, tapusin lang namin yung project sa Batangas site. Hanggang Friday kami nandun ni Patrick. Then, I'll be here para samahan si Gia papuntang Cebu. Kailangan ba talagang sumunod doon? Ma'am, alam nga namang hayaan ko lang siya mag-isa. Kawawa naman. Daddy! Daddy! May surprise po kami ni Mommy for you! Michael! Huwag mo muna sabihin, hindi na magiging surprise. Hindi pa ako tapos. Ano yun? Kasi nag-promise ako kay Michael na mag-celebrate tayo since buo na tayo ulit. I'm cooking dinner for the first time. Kaya stay put ka lang dyan, malapit. Mami Helen, you wanna help me out? Sure. Okay. David, sige, akit ka muna. Michael, samahan mo muna ang daddy mo, ha? Make sure na hindi niya makikita yung niluluto namin ni Mama Helen, okay? Okay, Mommy. As long as masunod ang designs na gusto ko, money is not a problem. High quality furniture, excellent pieces, top of the line. Are you sure, Mr. Alvarez? Of course! Malaki ang tiwala ko sa inyo pati na sa RJNE. Confident ako sa magandang return of investment. Yes. Kami rin, Mr. Alvarez. Thank you. Base sa gustong design ng kliyente, kakailanganin natin ng dagdag na budget. High-end furnishing ang gusto niya para sa lahat ng units ng condominium building. Kung sa RJ manggagaling ang lahat, kukulangin talaga tayo. Bakit hindi mo na lang kasi aminin na overpriced yung furnishings na sinasuggest mo? I mean, we can easily get that somewhere else, you know? Yes, you can. Pero hindi kasing taas na kalidad na kayang ibigay ng RJ&E. Kung gusto ninyo, ako na lang ang kakausap sa kliyente. Baka pag nakapag-usap kami, makagawa kami ng arrangement. I guess money really matters now. Samantalang noon, ikaw ang unang-unang nagsasuggest ng pagtitipid. How time flies. Ito na naman. Madam, yung mga detalyeng dinagdag naman po namin ngayon are well-researched. And with our concept, the company can save a lot of money. Dragon Empire builders have been known for quality that lasts and designs na pag-uusapan sa real estate world. Then you present to me a concept na tinipid. You know how much I hate second class, Gia. Madam Lucy, high quality materials ang gagamitin ko sa furnishing. May sinusunod kaming standards base sa gusto ng kliyente ko. Pangalan ng kumpanya ko ang nakataya dito. I'm sorry, Gia. Pero nung huling usap namin ng client, wala siyang balak na magdagdag pa ng pondo. Pero Tito Manny, hindi ko pwedeng i-compromise to. Kung tutuusin nga, balik puhunan lang ang quotations na binigay ko sa kanila eh. Then maybe mas maganda na hindi na lang RJ&E ang umawag sa project na to. Not a bad idea. After all, marami naman tayong magagaling na in-house designers. I think I heard my name being called.
desisyon ninyo. Hindi ko na ipipilit ang kumpanya ko. Hindi naman pala. Then we're done here. Gia, pakiiwan yung mga files sa bago ka umalis. Kasi baka manakaw eh. You know, for safekeeping. Manny, I didn't think you could lie to Gia straight to her face. Kailangan ba natin talaga gawin ito, Dana? After all, si Gia ang dahilan kung bakit natin nakuha ang kliyente. Gia is just a hype, Manny. And besides, walang magiging problema as long as magawa natin yung gusto ng kliyente. Ako nang bahala mag-explain sa client about the changes. Mapapansin at mapapansin ni Gia na tinatanggalan natin siya ng project, Lucy. Better. Para alam niyang hindi natin siya kailangan. Hello? Dana Wong Chow speaking? Nakausap ko na po yung ibang parents, Mrs. Chow. Pumayag na po sila. Oh my God. That's great. Thank you. Ako lang ba? O talagang pinagtutulungan ka nung tatlo kanina, Gia? Tama, sinabi mo pa. Alam mo kung si Ma'am Dana yan o si Ma'am Lucy, in-expect ko na eh. Pero Sir Manny? Hindi gagawin ni Sir Manny yun. Malamang yun talagang gusto ng kliyente. Pero sayang kasi yung effort ni Gia. Nagawa na niya yung custom designs ng gusto ng kliyente. That's not right. Abigail, okay lang yun. Siguro tama naman talaga si Tito Manny. Budget pa rin talaga ng kliyente yung kailangan natin sundin. Naayos mo na ba yan lahat? Yes, Gia. Excuse me. Ma'am Gia, ito nga pala yung marketing proposal para sa project. Meron din ako mga recommendation tungkol sa... Pakibigay na lang sa bagong project head yan. Salamat. Pero hindi na RGN nga maghahawak ng condominium project. Ano nangyari? Sino yung bagong project head? Me? So, asan yung mga project files? Kailangan ko kasing pag-aralan eh. Eto. Summer. Kailangan mong tulong? Sasakyan mo. Huwag mo na sagutin. Malamang nabenta mo na naman yan. Ano ba ginagawa mo dito? Mahatid na kita. Saan ka ba nakatira ngayon? Hindi ba parang sapat ni Michael na kailangan hanapin mo pa yung anak niya ni Gia? Anak ko rin ang anak namin ni Gia. Nakakahirap na kami naman yung piliin mo. Ngayong Miyerkules, I want a clean start. At hindi mangyayari yun kung nandito kami. Sigurado ka ba na talagang rason? Gia! Akala ko hindi ka makakapunta dito. Anak natin ang hinahanap natin. Hindi ako papayag na suluhan mo paghahanap sa kanya. Love by Woman.